mga boss, ngayon ay magkakabit kami ng makina. Makina ng isang Nissan Datsun. Datsun ba yan, boy? Yes. Datsun pickup. Kung sa atin, ito, frontier, di ba? Pero mas lowered siya, mas maliit. Watch nyo po kung paano kami magkabit dito. Sa mga hindi nakakaalam dyan, yung makina nito ay KA24. Hello! Kumusta? Wow! Guys, ayos na! Napagod! Nag-under, no? Ay, hindi ko. Ano natin? Grabe mo. Yan lang guys, kamusta? Kalimutan mag-like, comment sa baba. Bye!